Ayon sa datos ng Vera Files, 3 taon na ang lumipas mula ng ilahadi Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kanyang unang SONA. Sa kabuuan, 165 na pangako ang kanyang binitawan, mula ekonomiya hanggang edukasyon, mula agrikultura hanggang kapayapaan. Sa midterm ng kanyang termino, 42 o 25.45% ang mga pangakong ito ang natupad. 91 o 55.15% ang kasulukuyang isinasa katuparan. Ngunit 28 ang naantala at 4 ang ganap na nabigo. 11 sa 31 na pangako natupad. Ngunit ang GDP target, hindi naabot 2 sunod na taon. 2 lang sa 18 pangako na isang tuparan. Loss and Damage Fund Law at Natural Gas Industry Act. Naipasara ang lahat ng rehistradong POGO sites. Ngunit may aligasyon ng pork barrel sa 2025 budget. 20 pesos kada kilo ng bigas hanggang kadiwa pa din. Karaniwang presyo, 38 pesos hanggang 57 pesos kada kilo. Unemployment bumaba, ngunit underemployment muling tumaas sa 6.6 milyon nitong Hulyo. 3 lang sa 16 na proyekto ang ganap na natapos. Kabilang dito ang Panguil Bay Bridge. 1.05 trillion pesos ang pondo. 4 sa 5 reforma sa curriculum nasa fast track. Naipasa ang Maritime Zones Act, aktibo sa West Philippine Sea, ASEAN, may comics pang kontra disinformation. Walang duguan pero ayon sa UP Dahas Project, 1,009 pa rin ang napatay sa 3 taon. 3 taon pa ang natitira. Makakabawi pa ba o tuluyang mapapako ang mga pangako ng kahapon? Ngayong araw ating tatalakayin, ano ang mga natupad, ano ang naudlot, at ano naman ang mga bagong pangakong ipapahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa State of the Nation Address o SONA 2025. Alamin natin kung ito ay SONA para sa sambayanan o SONA para sa iilan. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Sonia Pisoto at ito ang ulat sa bayan, the CLTV 36 SONA 2025 special coverage. Nanood ba kayo ng SONA? Kakatapos lamang nating mapanood ang ika-4 na State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. At ngayong gabi ating hihimayin, susuriin at pag-uusapan ang mga pangunahing pahayag, pangako at polisiya na kanyang ibinahagi. Makakasama natin ang ilang mga tagapagsuri mula sa iba't ibang sektor upang bigyang linaw ang mga isyong tinalakay ng Pangulo sa kanyang ika-4 na SONA kanina lamang. Una, mula sa sektor ng edukasyon, ang dating presidente ng Mabalacat City College at Special Advisor for Local Colleges and Universities ng CHED, Dr. Mitch Ong. Magandang hapon, Tita Sonia. At magandang hapon sa lahat na nanonood ngayon sa CLTV 36. Mga karehiyon, hello sa inyong lahat. And thank you for coming, Dr. Mitch. Mula naman sa sektor ng kababaihan, ang presidente ng pagkakaisa ng kababaihan para sa kalayaan o kaisa-ka, si Attorney Virgie Suarez. Magandang gabi sa inyong lahat. Magandang gabi sa lahat ng nanonood at nakikinig. At kasama rin natin ang isang resource person at analyst sa politics at governance. Suki natin siya for many years. In fact, isa rin siyang broadcaster ngayon sa radyo. Walang iba kundi si Ginoong Noel Medina. Mainit na pagbati po sa ating mga tagapanood at tagapakinig. Nagagalak ako muli, Sonia. Ito na naman, basta nagpatawag ka, mabilis pa sa alas 4. At sa ating mga kasamang panelists, sana po ay makadagdag tayo ng insights at kaalaman sa ating mga kababayan. Maraming salamat, Noel. Galing pa si Noel sa Pasig City. At mula sa hanay ng kabataan, syempre, pag walang kabataan, hindi kompleto ang ating talakayan. Dati siyang Student Council President ng Holy Angel University at ngayon aktibong boses ng bagong henerasyon. Pag nakikita ko ang kabataan, naalala ko ang panahon namin ni Noel sa kalsada. Well, some 40 years ago, si Ems Manalastas. Magandang hapon po sa mga nanonood ng CLTV 36. Maraming salamat for coming. So, meron tayong gender balance. Well, kung hindi ako bibilangin, may gender balance. Pero kung bibilangin ako, lamang kami mga kababaihan sa panel na ito. And I hope you don't mind that, no? Okay, simulan natin ang ating talakayan sa pamamagitan ng
Siguro paglalahad ng inyong naging pakiramdam right after ninyong marinig ang SONA or while you were listening to the SONA, so instantly together in one room. After the SONA, syempre lagi kang may pakiramdam, no? Pwedeng masaya, malungkot, inis, whatever, kung ano man ang naging pakiramdam nyo, starting with Canuel. Kasonya, sa totoo lang, hindi ko alam kung paano ko ipapaliwanag yung aking nararamdaman. Ano? Go ahead, just explain. Parang buhol-buhol na sapot sa aking kaisipan. Kung ako ay nagagalit, kung ako ay naiinip, kung ako ay nalilito, kung ako ay napaplastikan dun sa, lalo na sa mga nagpalakpakan dun sa anti-corruption statement. So, marami po akong nilalaro sa aking isipan. Pero sa akin, kung titignan natin yung presentation ng SONA, as it is, parang napakaganda nito. No? Isang magandang paglalahad, isang magandang pangarap din para sa bayan. Pero sa kabilang banda, kung ito ay ibabangga mo sa realidad, sa katotohanan, parang magkikreate ng mga questions sa iyong isipan. Kung titignan mo yung mga basic data na nakukuha natin sa research at yung feedback natin sa taong bayan, parang medyo may problema tayo. No? Bagamat sa akin, ang pinaka-saving grace lang dito, in contrast sa previous government, parang medyo nagaanan pa ako. No? Dahil sobra grabe yung nakaraang administrasyon. At ito medyo relatively, mabait-bait ito. No? Pero ang dami kong puna, ang daming areas of interest at topics na hindi na-cover. Siguro mamaya sa talakayan natin, ibabahagi ko. Save your analysis, your comments for later. Dr. Mitch, anong pakiramdam mo just after listening to the SONA? Honestly, sa akin, overall, maganda yung tono ng presidente. Tingin ko it gets across sa mga ordinaryo na tao. Unang-una, ito yung SONA niya na mas marami siyang Tagalog. Sa previous SONA niya, halos English eh. And then, nakita ko rin doon na yung mga tinalakay niya umaabot sa grassroots level. Kuryente, tubig, pagkain, sa ganon. Doon sa macro level niya, kung papansinin mo sa mga previous SONA niya, mas hindi detalyado. Mas nagdetalye siya sa mga maliliit na naiintindihan. And I think, siguro dahil sa pangyayari, no, lalo na sa kalamidad na sunod-sunod, no? Okay. Very timely siya. Para kasi ngayon, ang kailangan ng mga Pinoy is someone that reassures you that there is somebody who's working in the government. And I think dito, nagawa yun ng presidente. Although, dun sa mga malalaki niyang proyekto, siguro dahil isang oras lang, ito yung medyo nakukulangan ka. Kasi half term na niya 3 years na lang. O paano yung mga malalaki, yung mga flagship projects, saan tayo ngayon doon? So siguro doon ka nakukulangan or doon ako nakukulangan. Okay, maraming salamat, Dr. Mitch at Attorney Virgie. Ano naman ang pakiramdam mo? Nag-rally ka kaninang umaga. Sige nga ako. Nag-rally to sa Malacanang nag-rally ako sa Malacanang. Unang-una, nung pinakikinggan ko siya, talagang parang biglang, parang walang problema ang Pilipinas. No? Maliban dun sa pag-amin niya na matindi ang problema sa korupsyon. At kung saan, nagtayuan ang mga congressman, na hindi ko alam kung nagtayuan sila dahil sila ba yung nangunguna dun sa korupsyon o kung ano pa man. No? Pero, sa kabilang banda, medyo, hindi ko alam kung takot ba yun dahil ang daming parang, baka magkamali ng interpretasyon ang mga mamamayan, baka magkaroon ng sobrang expectation, lalo na sa usapin nung sinabi niya, kaugnay dun sa kalusugan, yung libre dito, libre, covered na ng PhilHealth. Yun tatakot ako dahil hindi alam ng marami o baka hindi naiintindihan ng marami na ang PhilHealth ay hindi naman yan pondo ng gobyerno.
ito ay pondo na nanggagaling mula sa mamamayan, mula sa atin, at saka doon sa mga employers. Minamanage lang ito ng PhilHealth. At pag sinabing covered, hindi naman ibig sabihin buong-buo at wala nang babayaran. Ayun, no? Kaya medyo nakakatakot kapag ganun kasi parang libre na talaga o parang ang ganda ng usaping pangkalusugan. At mayor na issue yan sa kababaihan. Pero gusto ko itong idugtong doon sa may malaking talagang pagbabago akong nakita dahil nagrally nga ang Kilusan at ang Kaisaka sa Malacanang. For the first time, nakita ko ang mga kapulisan, ang babait nila eh. No? Ay, bukod sa lumapit sila na parang magagalang sa amin, ay kitang-kita ko ang mga pangalan nila na naglalakihan. Meron dong Human Rights Officer, Sonia. Meron dong PNP lawyer, no? At nandun yung yung major parang commander nila. At ang lahat ay mahuhusay na kausap. Kaya sabi ko, kakaiba yata, parang first time yata na hindi kami tinatakot dito sa rally at first time na may kaharap ako mga nagpapakilalang human rights officer ng PNP lawyer para daw pag nagkaroon ng problema ay makakatulong ko daw sila. Ayun, Sonia, more or less parang may something yata. At kapag may ganon, no, mas nakakatakot. Mas nakakatakot. Mas nakakatakot kaysa sa agad kayong sinasaktan. Oo. Oo, palaisipan niya. Isang malaking palaisipan. Babalikan natin yan mamaya. Naalala ko tuloy. Yung anak ko kasama sa mga binubuhat. Nung lumalapit sa Malacanang at pinapasok sa loob ng sasakyan. But that was about 20 years ago. No? So, ang sinasabi ngayon ni Attorney Virgie, nagbago at yung pagbabagong yun parang, nakakatakot. Okay. Tanungin naman natin ang ating kabataan ngayon, si Ems. Ano naging pakiramdam mo? Were you hopeful? Did the SONA make you happy? Anong pakiramdam mo? Sabi nga po ni Doc Mitch, yung pong SONA, kung titigan mo lang or papakinggan mo lang, parang napakaganda ng mga sinabi, napakaganda ng mga salita na ginamit. At malaking bagay din talaga na yung ginamit na lengguwahe ay Tagalog, kung saan mas maraming nakakaintindi dun sa SONA. Kasi nga, State of the Nation, mga Pilipino ang nakikinig, mas maganda kung karamihan ng Pilipino naiintindihan yon. Pero kung susuriin natin mabuti talaga, and nung pinapanood ko yung SONA, yung isip ko parang, i-fact check ko nga ito katapos. Parang may mga ganun na bagay na parang too good to be true. Totoo ba natupad tong ganito? Totoo ba nangyari to? Saan na nga ba papunta yung mga ganitong batas, mga ganitong mga pangako na sinasabi? Kasi kailangan naman na talaga natin tignan kung nga ba nangyari sila. At makita din natin na yung mga tao minsan o madalas hindi nararamdaman yung mga sinasabi sa SONA. Kaya yung mga diskusyon madalas sa online, pinangako to last year, nasaan to ngayon? O kaya naman, ito na naman tayo sa pangakong bago this year, ngayong SONA na to. Tignan natin next year. O sabi na nga, nangalahati na ang termino ni Pangulong Marcos at ilang taon na lang yung natitira. Kaya mapapaisip pa talaga kung sabi nga ni Attorney Virgie, bakit para may bago? Anong meron kung bakit may bago sa pagtrato sa mga tao, bago sa pakikipag-usap sa atin. Kaya naman, importante talaga sa mga kabataan at sa mga Pilipino na maging mapanuri at maging maalam at marunong makialam sa mga ganitong mga pagkakataon, lalo na yung SONA. Kasi ito yung parang magiging basehan mo sa susunod na taon kung bang nangyayari o nangyari yung mga pinangako ng ating Pangulo o ng ating gobyerno para sa atin. Okay. So yun ang sisikapin natin gawin ngayon, yung magsuri. Suriin natin yung kanyang mga sinabi. Siyempre, magbabatay tayo dun sa ating datos na alam. No? Kanina, habang pinakikinggan ko yung SONA, yung bungad kasi niya, makasaysayan ang 2025 midterm elections. Sabi niya, malinaw ang mensahe ng nakaraang halalan. Dismayado ang taong bayan, kailangan pa nating galingan. Sabi niya, datos ay maganda pero nabibigatan ang taong bayan dahil mahirap ang kanilang kalagayan, ang kanilang kabuhayan. Pero dinugtong niya na nahigitan pa ang pagbibigay ginhawa sa ating mga kababayan nitong nakaraang 3 taon. Ibig sabihin, mula nung panahon
ni Duterte at sa pag kinompare mo yung first 3 years niya, mas bumuti naman ang kalagayan ng taong bayan. Yung pag-amin niya na dismayado ang taong bayan na ang tinutukoy niya ang resulta ng halalan bilang isang political analyst, anong masasabi mo dun sa bungad niyang yon? Canuel? Alam mo, kaso niya, tama yun. Umamin ka na dismayado yung taong bayan dahil obviously, yung resulta ng 2025 elections ay nagmanifest yung pagkadismaya ng taong bayan. Pero komplikado pa rin yung detalye niyan. Halimbawa, maraming effort yung government. Iniisip ko lang na sana talaga sincero yung pamahalaan. Pero may nakakuha tayo ng advance info before na yung pagbaksak ng popularity ni Presidente BBM ay dahil dun sa 20 pesos na bigas na pangako. So hindi ko alam kung yung mga political advisors niya ay ipinilit lang yung 20 pesos na tayo rin yung nagsasubsidize. Pero sa akin, positive yan kung dahil may naaabot na taong bayan. Pero wala tayong datos sa ngayon. Actually, sinasaliksik ko kung ilang porsyento ng taong bayan o ng masa ang naaabot ng 20 pesos na bigas. No? Meron siya sinabing datos Sinabi niya yung mga lugar, yung lawak ng naaabot, pero wala tayong specific na datos na kung ito ba ay 2% ng mamamayan, ito ba ay 3% o wala pang 1%. So ito, challenge sa ating lahat, saliksikin natin at i-address natin sa gobyerno yung katanungan kung ano yung extent na naaabot yan. Kasi ayon sa pag-aaral mismo ng Malacanang, sa internal survey nila, ewan ko kung aaminin to o i-deny, isa sa dahilan talaga ng pagbaba ng popularity ay yung hindi natupad na pangakong 20 pesos na bigas. Hindi lamang yan, ang susunod na problema dyan, bukod pa sa issue ng trabaho, hanap buhay, malawak yung unemployment, underemployment, yung mabigat na pangako sa pabahay. Nag-target at ipinangako ang 1 million houses per year para sa ating mamamayan. Later, umamin si Secretary Acosar dati, nung nandun pa siya sa opisina, na bumaba ito ng 600,000. Ngayon, hindi na sila naglalabas ng datos. Parang hindi pa yata umabot ng kalahating milyon yung natapos na bahay per year. So, ibig sabihin, ito, inasahan to ng mamamayan. Pag pumunta ka sa Pasig sa amin, nag-aabang yung taong bayan. Buti na lang, natutuwa sila kay Mayor Vico, mahusay na leader. Pero hinahanap nila yung pabahay na 1 million per year. So, ito, ilan lang sa mga puntos, kaso niya, na maaring nakakontribute doon sa pera pa yung recently na result ng after 1989 na huling legislated wage increase, ngayon yung 200 at 100 na dinribol ng dalawang houses of Congress ay napunta sa bula. Oo. May seryoso yan. Palagay ko, Canuel, hindi naman nakakapagtaka. Doon sa bago tayo magsimula, meron kaming pinakitang pag-aaral na ginawa ng Vera Files. Sa pag-aaral na ginawa ng Vera Files, kung babalikan natin yung first 3 years, 28% lang ng pinangako ang natupad. 28%. Yung 55% ongoing. Pero ang porsyento nun ranging from initial na ginagawa hanggang sa parang wala pa sa kalahati o 50%. Tapos yung remaining dun sa percentage, 55 plus 28, ilan yun? Mahirap sa math. Okay. So yung natitira, yun daw yung talagang wala na. Nakalimutan na, hindi na talaga natupad, hindi ongoing. Kumbaga, pinangako pero walang nangyari. Pero kaso niya, take note that these are cold facts on the economic table. Pero katulad nga ng sharing namin nila Dr. Mitch, ni EMS at saka ni Attorney Virgie, parang nung narinig mo yung SONA, parang ang attitude dito, as emphasized by Dr. Mitch, inaasahan talaga ng taong bayan yan. Yung binabanggit mong datos, objective assessment to ng result, pero paano kaya yung perception ng taong bayan? Exactly. Na inasahan yun. Exactly. Kasi minsan ng tao,
pag umasa yan, iniisip niya 100%. Tapos Exactly. lalapatan mo ako ng datos na ayon sa gobyerno, 28% lang. Tapos ito, ongoing. Ang masa, ang tingin niya, hindi ako umasa sa ongoing. Ang inaasahan ko, result. Parang ganun. Kanya nga, siguro, kanya nga siya agad bumungad na dismayado. Kasi while I was watching the CLTV 36 broadcast of the SONA live kanina, while you were also watching inside the conference room, wala naman akong nakitang natuwa doon sa mga nagko-comment. Tinignan ko rin sa iba, puro sila dismayado. Tapos ang parang ang general feeling, ang sama talaga din ang timing naman no ng SONA. Correct. Pero parang ito ang may pinakamasamang timing of all kasi maraming SONA na ako talagang napanood o kaya yung na-experience in my lifetime, no. Pero ito ang pinakamasaklap ang timing, talagang Lubog pa. ang pakiramdam ng lahat ng mga tao talagang parang nasaan ang pera, nasaan ang mga pondo para sa flood control hinahanap, hindi ba? So siguro yun yung isang dapat nating puntahan, no? And yet, syempre, para hindi lang tayo na mauubos ang oras sa wala, no? So let's just follow yung structure natin ng discussion. Let's go to education muna, yung kabataan muna. Kasi sinabi naman niya na ginamit pa niya yung word na rurok, which is a wrong translation yata from English. Yung top priority daw ay edukasyon pa rin. Kung titignan, lahat ng gusto niyang gawin until the end of his term in 2028, lahat ay tungkol sa pagpapaganda ng edukasyon. Yun yung mga binanggit niya. Marami siyang sinabi. Para sa kabataan, para sa edukasyon. Ano ang tumatak sa inyo, Dr. Mitch, at doon sa kanyang mga sinabi, kaugnay ng edukasyon? Okay, ang una kong napansin, nung tinatalakay niya ang edukasyon, hindi niya nabanggit ang pangalan ng Commission on Higher Education. Nabanggit niya ang DepEd at ulit-ulit ang TESDA, pero isa yung hindi ko napansin. Wala siyang binanggit na CHED. Yun. And ako, tinitignan ko dito, una niya kasing sinabi ay invest in Filipino. Hindi invest in the Philippines ang sinabi niya eh. Invest in the Filipino, sabi niya. So, tao. Oo. Pero yun, mapapansin mo, bakit wala ang CHED? Yun. So, TESDA, hindi ko alam kung dahil gusto niya lang ng cohesive message dahil inangkla niya sa pag-i-invest ng Filipino ay employment. So, ang diploma ba na binibigay natin ay hindi natatranslate into employed graduates? Kasi sa nakikita ko, successful naman ang scholarship sa pagbibigay ng diploma eh. Kung titignan mo ang datos ng nanggagaling sa higher education and even TESDA, malaki, marami ang naging scholar, lalo na sa panahon niya. Madaming nabigyan ng scholarship. Pero it's a different story kung titignan mo siya kung ilan sa mga nag-graduate na ito ay nakakuha ng trabaho. At Actually, parang sinabi niya yon, Dr. Mitch. Parang sinabi niya na wag lamang madami ang naturuan o pinapasa. Di ba meron siyang sinabi na tungkol doon? Yes. Kasi parang problema nga yun. Yung ang daming pumapasa, pero ang mga pumapasa ba na yan ay dekalidad. At nakakapagtrabaho ba ang mga yan pagkatapos nila makatapos ng pag-aaral? Yes, go ahead. Kaya gusto ko ngayon i-connect siya sa hindi niya pagbanggit kay CHED. Because CHED is known to be a liberal arts, di ba? Or universities or knowledge frontier. At ang tinutukoy niya ngayon ay workforce development. So, inaantay ko ngayon, ano magiging respond ng CHED? Ako'y na-excite. Gusto kong malaman kung are they going to change their positioning as knowledge frontier? O wala rin siyang binanggit tungkol sa research. Dito ba tayo makakakita na ang CHED ngayon ay siseryosohin ang sinasabi niyang micro-credentialing, which is a response to industry needs. At meron din siyang binanggit na bibigyan ng internet. So, access ang ibig yan sabihin sa edukasyon. Ang respond ba dito ng CHED ay talaga bang paiigtingin na niya ngayon ang online distance education niya at skill-based kaya ang ilalabas nila sa ODEL? I'm excited about this. Okay. Ano ang reaction mo, Ems, doon sa
mga sinabi niya tungkol sa kabataan. Opo. Siguro po yung sa edukasyon ng mga kabataan, yung paglaan po ng 1 billion para sa mga child care and bereavement centers po. Malaking bagay na in-acknowledge yun. Kasi napapansin po namin kabataan habang tumatanda na yung mga bata dati, na when it comes to literacy talaga, medyo nahihirapan na yung mga bata. Hindi natin alam kung bang nagde-decline yung quality ng edukasyon dito sa bansa natin. Pero malaking bagay na nabanggit niya na sa murang edad pa lang, dapat nag-i-invest na tayo dun sa mga pagkatuto ng mga bata. Kasi totoo nga po talaga na nahihirapan sa pagbabasa, pagsusulat. At malaking bagay din na in-acknowledge na hindi lang dapat tayo basta nagpapasa ng mga bata. Dapat talaga meron silang natututunan. At malaking bagay na na-acknowledge na yun. Kaso nga lang, nararamdaman ba yun ng mga tao? Nararamdaman ba yun ng mga magulang na natututo ba yung mga anak nila sa mga paaralan natin? Siguro yun din yung kailangan natin tignan. Kailangan pa nating kilatisin talaga kung saan nga ba napupunta yung 1 billion. Kasi sabi nga kanina, ang vague ng numbers, ang vague ng promises ngayon sa zona na to. Kaya di talaga natin alam kung saan napupunta yung mga specifics, kung bang sa pagpapatayo ba ito ng mga centers, pagbili ba ito ng mga educational materials, para ba ito sa mga guro na kulang sa mga paaralan. Saan nga ba mapupunta yung 1 billion na to? Well, actually marami siyang sinabi tungkol sa edukasyon, mga kakulangan sa classrooms, yung mga teachers na yung overtime nila, yung kanilang yung mga hindi nabayaran, mababayaran na daw this year, mga ganyan. Ako, pag napag-aralan ko yung EDCOM 1, yung mga resulta, EDCOM 2, meron na ngang EDCOM 3, di ba? Ang malinaw na tumatak sa akin sa mga pag-aaral na ginawa sa edukasyon, yung sinasabing education, lahat ng departamento ng education, they are working in silos. Meaning hiwa-hiwalay. Yung ECD, hindi kausap yung elementary, yung high school, yung koleyo, yung TVET o TechBook, ganyan. Wala tayong matatawag na educational system. Parang ganun yung, hindi siya system. Merong edukasyon pero walang educational system. Yun yung nakuha ko from yung iba't ibang sangkatutak na ganito kakapal na mga pinadala mo sa akin na mga pag-aaral o resulta ng EDCOM. Pero sa presentation niya kanina, hindi ko siya nakuhang ganon. Hindi ko nakuhang ganon niya pinresenta. Siguro tama ka, sa kagustuhan niya siguro na parang mas matandaan o maintindihan ng ordinaryong mamamayan na nanonood, di ba? Pero tama yung sinabi mo, binanggit niya yung kolehiyo, pero hindi niya nabanggit yung CHED. Oo. So, hindi ko alam kung bakit ganun yung pagkakadali pagdating dun sa education. Tita Son, I think that goes back to yung hindi nga niya pagbanggit sa Commission on Higher Education kasi malinaw na ang relasyon ng DepEd sa TESDA eh. Sa senior high school papasok si TESDA. Pero sa ngayon kasi, hindi pa malinaw sa Commission on Higher Education ngayon. At I think they're seriously looking into it. Kung paano papasok ngayon si TESDA sa Commission on Higher Education din, kung paano magdudugtong itong tatlo. And nakikita ko naman na umuusad ang CHED dito, pero palagay ko, hindi pa ito nababanggit sa Pangulo. Pero sinabi niya NC2, NC3, di ba? Yes. Yun yung mga... TESDA. Oo, TESDA yun eh. Yes. Yung mga para nga sa employability, Yes. kasi yun yung in-demand sa market, etc. So siguro, pag meron tayong oras mamaya, balikan natin yung bagay na yun. Pero siguro sa ngayon, mag-gap muna tayo. We'll have another, 1.5 hours for the discussion. Huwag po kayong aalis. Magbabalik po ang Ulat sa Bayan, the CLTV 36 Zona 2025 special coverage.
Kaya pinaparating ko ang aking buong pusong pagpupugay sa ating mga kababayan, lalo na sa mga kabataang butante. Sa atin lahat dito, isang tabi na natin ang ating pagkakaiba at magkasundo na sa tatlong bagay na nagbibigkis sa atin. Sa ating pagiging Pilipino, ang ating pagiging makabansa, at ang ating sinumpaang tungkulin sa taong bayan. Malinaw sa akin ang mensahe ng naging resulta ng halalan. Bigo at dismayado ang mga tao sa pamahalaan, lalo na sa mga pangunahing serbisyo. Ang leksyon sa atin ay simple lamang. Kailangan pa natin mas lalong galingan. Kailangan pa natin mas lalong bilisan. Kung datos lang ang pag-uusapan, maganda ang ating ekonomiya, tumaas ang kumpiyansa ng mga negosyante. Bumaba ang inflation, dumami ang trabaho. Ngunit ang lahat ito ay palamuti lamang, walang saysay, kung ang ating kababayan naman ay hirap pa rin at nabibigatan sa kanilang buhay. Kaya sa huling 3 taon ng administrasyon, ibubuhos pa natin ang lahat-lahat, hindi lamang upang mapantayan, kundi mahigitan pa ang pagbibigay ginhawa sa ating mga kababayan. Nagbabalik po tayo sa Ulat sa Bayan, the CLTV 36 SONA 2025 special coverage. Siyempre kasama pa rin natin ang mga nagpaunlak sa ating imbitasyon para samahan tayo dito, sina Professor Dr. Mitch Ong mula sa Academe, Attorney Virgie Suarez mula sa sektor ng kababaihan. Kasama din natin si Ems mula sa kabataan at siyempre si Canuel, isang political analyst. Okay, sige, balikan natin. Siguro puntahan natin ang ekonomiya, Attorney Virgie. Alam ko bilang nasa sektor ng kababaihan, ang isang mahalaga para sa inyo ay yung kabuhayan. Ano ang tumatak sa iyo doon sa mga binanggit ni Pangulo at yung alam mong nangyayari? Kapag agricultural country tayo, no? Kaya number 1, pag pinag-uusapan natin ang kabuhayan ay, di ba, ay pagkain, issue ng mga magsasaka at ng mga mangingisda. No? Kasi ito yung core ng ating ekonomiya. Bagamat ang sabi niya mamuhunan daw sa agrikultura, binanggit din niya na yung pagsasampa daw ng economic sabotage doon sa mga gagawa ng anomalya pagdating sa agrikultura. Kaya lang, palagay ko, si Presidente, gusto ko lang i-remind na yung issuance niya ng Executive Order 62 na nagpababa sa taripa ng bigas magmula sa 50% to 35% to 15%,
ang nagpatindi ng kahirapan ng ating mga magsasaka. At doon din sa executive order na yon, halos zero tariff ang mga imported products. Bakit ko sinasabi na pangunahin talaga na nagpahirap sa ating ekonomiya? No? Kasi talagang dumagsa ang mga imported products. Kasi sa ating constitution, para bigyan proteksyon ng ating mga magsasakang, ating mga mangingisda, may taripa para sa mga imported na products. Especially malaki kapag dating sa mga agricultural products para matiyak na makakalaban ng maayos ang ating mga lokal na na produkto. Pero gano'n ang ginawa niya. Tama ka, kanina binabanggit mo, parang malaki ang naging impact nung pinangako niya na 20 pesos na na kilo ng bigas. Kasi nung i-issue niyang Executive Order 62, yun ang objective nun, pababain. Pero mula sa dagdag presyo ng DA mismo, makikita kahit kailan, Sonia, hindi bumaba ang presyo ng bigas. At maski yung presyo ng bigas na na 20 pesos, pag pumunta ka ngayon sa palengke, ako kasi kakagaling ko lang sa palengke nitong nakaraang araw wala naman akong nakitang 20 pesos. In fact, meron doon nakalagay bigas pang aso. Yun ang 20 pesos. Nakalagay, bigas pang aso. Nakalagay yung label na bigas pang aso. Kaya sabi ko, ay, meron palang. Kasi siyempre bibili ako ng dog food. Sabi ko, so meron palang bigas para sa aso. So ito yung 20 pesos. Ito ba yung ipinagmamalaki? Yun, that's one. Second, yung 20 pesos na bigas din, talagang limitado yan. Kasi doon sa kanyang, sa DA, ang sabi, yung 20 pesos ay hindi para sa lahat. Para ito sa senior citizen, para sa PWD, at ilang kilo lang ang makukuha mo kada araw. Kaya ibig sabihin, hindi ito para sa lahat. Kaya ako parang sa akin, parang isang kaplastikan o kasinungalingan na gusto mong bigyan ng importansya ang agrikultura. In fact, matagal siyang secretary dyan. Pero siya mismo ang nanguna na wasakin. Diba? Yung ang agricultural sector natin na hindi nagbigay ng protection sa ating mga magsasaka. Attorney Virgie, are you saying na, kasi ang sinabi niya, napatunayan na natin na kaya na natin ang 20 pesos sa bawat kilo ng bigas nang hindi malulugi ang ating mga magsasaka. Yeah. Yun ba yung tinutukoy mo na yung sinabi niyang ito ay isang kasinungalingan na hindi mangyayari, na hindi malulugi ang magsasaka sa 20 pesos per kilo? Hindi, wala talagang, sabihin, luging-lugi talaga ang ating ang ating magsasaka. Pinipilit nilang i-subsidize. Kaya nga, in fact, sa isang interview, bago yung SONA, sinasabi niya, parang, hindi naman, sinasabi sa kanyang diretsyo ng mga reporters, wala namang 20 pesos na bigas makikita sa merkado, kahit ng DA, eto ang mga report. Ay, hindi. Yung bigas natin, 20 pesos, hindi atin yung bigas na yan na mahal. Pero precisely, inopen mo ang ating bansa sa imported na bigas para pababain ang presyo sa merkado. Pero hindi ito nangyari. Kaya sobrang lugi ang ating mga magsasaka. Walang proteksyon ng ating magsasaka. Kaya nga, nung isampa natin, sinampa natin yung kaso Sonia sa Supreme Court para ideklara na unconstitutional yung Executive Order 62 dahil nga hindi pagbibigay ng protection sa ating mga magsasaka at dahil nga yung taripa mismo pagbibigay ng protection sa ating mga mga magsasaka. Pero hindi naman kayo opposed dun sa pagpapababa ng presyo ng bigas o yung 20 pesos. Oo, gusto natin bumaba talaga ang presyo ng bigas. Pero hindi yun mangyayari dahil paano mo pabababain ang presyo ng bigas habang pinapatay mo ang sarili mong mga magsasaka sa pagbubukas sa iyong bansa sa mga imported na yung data sa Philippine Statistics Authority, banggitin ko lang, na ginawa nila nitong July 2025, from July 1 to 5, actually, yung PSA data, Philippine Statistics Authority, ang 1 kilo ng regular milled rice
nasa average na retail price ng 41.57%. That's, doble ng 20. Doble, diba? oo. So, ayun. Kaso, Tungkol dito sa agrikultura. Susuportahan ko yung oo. sinabi ni Atty. Virgie. Ang nakakatakot, statement from Mr. Montemayor of FFW, no? Federation of Free Farmers. FFF Yes, pala, oo. si Mr. Montemayor. Oo. Kasama natin Imbis- siyang petitioner dun sa kaso. Imbis na makagaang, ang nangyari, naka-apekto yung announcement at pagpapalaganap ng sinasabing 20 pesos na bigas para baratin ng traders yung ating mga magsasaka sa panahon ng anihan. At saka paano ka makapagbebenta ng 20 pesos na bigas? Practically, kung ang palay mo pa lang, ang cost pa lang ng production, 18 to 20 pesos na. Tapos bibilin mo yung palay ng 23 to 25 pesos, tapos ibebenta mo ng 20 pesos, isa-subsidize siya ng taong bayan. So yung Executive Order 62. 62, ito ay tulong sa mga malalaking negosyanteng traders, hindi sa mga magsasaka. So dapat ito mailinaw sa taong bayan. At umaapil tayo sa ating pamahalaan, ilabas natin yung datos, sino yung mga nakinabang diyan sa batas na yan, lalo pa extension yan, yung pagpapalakas ng rice tariffication law. So nakakatakot dahil ang makakasolve sa problema natin sa pagkain at lalo na specifically sa bigas ay yung isang komprehensibo at stratehikong programa sa agrikultura. Hindi yung nangako ng 20 pesos. Maghabol tayo ng 20 pesos na bigas. Naku, namumroblema tayo sa presyo ng kamatis. Nung panahon bumibili ako ng 300 to 400 pesos na kamatis sa palengke, kasabay nung panahon na yon, just 100 kilometers away from Metro Manila, sa Nueva Ecija, nagbabaksak ng tonedadang kamatis sa libingan sa bukid. Hindi ko matanggap na parang nagpo-propaganda lang ba ang Department of Agriculture? O wala silang komprehensibong plano? Binanggit yung ina-arrange na raw yung transpo system, yung pagsuporta na infrastructure sa mga magsasaka. Pero bakit ganun? Pero sa totoo lang, hindi man natin siguro kailangan kumbinsihin yung nanonood eh. Di ba? Na talagang kumbaga, kumbinsidong sila. Ibig ko sabihin, sino bang kausap ng Pangulo, nung sinasabi niya yun tungkol sa pagpapalakas ng agrikultura? Baka kulangin tayo sa oras kung mag-delve lang tayo sa agriculture o sa livelihood. Pwede bang puntahan natin yung iba? Kasi halimbawa, parang naisip ko lang kanina, ramdam na ramdam niya ni Pangulo at yun naman sinabi niya sa kanyang SONA na pinuntahan ko yung mga lugar na binaha, na apektuhan ng sakuna, sinabi niya yung mga bagyo at yung itong mga sunod-sunod na pangyayari. Although binanggit pa rin niya na ito na yung new normal, yung climate change, yun yung new normal na tinutukoy niya. Pero sinundan niya ng malakas at matinding yung pinaramdam niya, yung galit doon sa sinabi niya, mahiya naman kayo sa kapwa niyo Pilipino, sabi niya. At ina-address niya ito sa mga crooks at sinabihan niyang DPWH, mga inept contractors. Meron siyang ganong mga sinabi. Ito bang anong naging dating sa inyo nito? Kasi palagay ko yung education sector, isa kayo sa mga pangunahing apektado nitong mga sakuna dahil ang mga paaralan ang ginagawang evacuation centers, hindi rin nasusunod yung school calendar dahil maraming mga problema din sa online learning and so on and so forth. What was your reaction? Di ba kayo natuwa, Dr. Mitch, nung sinabi niya na mahiya naman kayo sa kapwa Pilipino nyo? Gusto ko nang tanungin nga kung anong susunod na kabanata. Okay, nagalit na tayo. Unang-una, tama ka sa edukasyon, no? Wag na muna yung evacuation center pag-uusapan natin. Basta may baha na ganyan,
wala nang pasok. May learning crisis tayo. Tapos, ang taas pa ng ano ngayon, ng sa climate change, especially during summer. So, dala-dalawa ngayon, dala-dalawang aspeto ng klima ngayon ang kalaban mo pagdating sa calendar days. Sa tag-ulan mo, baha. Tapos, pagdating ng summer mo, heat index na mataas. So, saan ka ngayon? Ilan na lang. And then, problema mo pa rin, kahit pag umuulan na ganyan, wala namang internet, kahit sabihin mo pa na may connection ka ng internet, pag umulan siya, hindi siya pwede. Then, magiging evacuation center ka pa. Pag umokay na ang lahat at hindi pa okay sa kanilang komunidad, hindi ka pa rin makakatanggap ng klase. So, natuwa ako doon. Yun nga lang, gusto kong tanungin, may investigasyon ba dyan ngayon? Saan? Oo. So, anong gagawin ng Kongreso? Anong gagawin ng Senado? Kasi, hamon yun para sa kanila Hamon yun sa mga Wala pa daw napaparusahan Yun sa nga mga contractors. Hamon ito sa kanila. Kaya parang natutuwa ka na ang mga pumapalakpak, ano ngayon ang gagawin nyo? Di ba? Parang gusto mong sila ang tanungin mo ngayon. Pero sa kabilang banda... Ay, hindi. Anong naramdaman mo nung nakita mong nagpalakpak? May standing ovation pa Di ba? Interesado akong malaman. What did you, feel at that moment in time when nagtayuan, nag-standing ovation, doon sa, mahiya naman kayo sa mga kapwa Pilipino nyo. Parang ang sarap pakinggan, di ba? Ang sarap pakinggan, oo. Lalo na nanggagaling sa presidente ang hamon. So, nung nagtayuan sila, talaga, bilang ordinaryong mamamayan, talaga ba? Parang gusto mo sabihin, ngayon, kung ganyan nga, ano nang gagawin natin? What's next now? O anong move nyo niyan? Kasi sa palagay ko, hindi lang siya, pag sinasabi nating SONA, hindi lang siya basta ulat ng accomplishment. It's a challenge sa lahat ng kanyang mga inappoint, sa lahat ng mga elected, it's a challenge. Attorney Virgie, anong naramdaman mo? Anong sinasabi niyang mahiya naman kayo sa kapwa Pilipino niyo? Sa isip ko, I was telling, how dare you say that? Diba? At nung dahil, hello, presidente ka, ibig ko sabihin, sa panahon mo, pinakamalaki na baon tayo sa utang. Sa 3 taon mo, 22 to 25, additional 7 trilyon. At doon sa 7 trilyon na utang na yon, 5 trilyon pambayad lang, 2 trilyon lang dapat pakinabangan ng bansa natin, pero saan pa napunta? Yung mga nagtayuan na yun, gusto ko nga... Diba? Ipapublish ang listahan. Diba? Kaya nga, sabi ko, okay, di ba parang tumutukoy siya sa graft and corruption Pero itong mga nagtayuan na ito, pag sinabing mga kontrata sa gobyerno, lahat yan sa LGU, lahat yan sa mga departamento. So ibig sabihin yung mga nandun, kaya nangyari yan dahil sa inyo. Kaya parang talagang, hindi ako natuwa yung parang, ang tindi namang kaplastikan to. Okay, Kanoel. Naplastikan ka rin ba? Galit na galit si Atty. Actually, pare-pareho kami ng opinion kanina. Si M, si Dr. Mitch, si Atty. Pare-pareho kami ng opinion. Pero hindi ako naantok na kanina nung sinabi niya mahiya naman kayo sa kapwa. Naalala namin yung yung sinabi ni Pinoy na, saan kayo kumukuha ng kapal ng mukha? Ito yung panibagong version, delivered in a different manner or using different wording, parang sabi nila. Anyway, ang tingin ko dito, ang laking problema nito dahil, to cite an example, ito A1 info to, titindigan ko to. Yung venue, ano masasabi mo, nandun siya sa venue na yun. Pero ito, titindigan ko to, kaso niya, may A1 info ko sa isang kontratista at isang kaibigan kong private dun sa project, isang major flood control, isang portion lang ng flood control project worth 80 million. At ang claim nung main contractor, yung 40 million, i-deliver niya in cash dun sa congressman dun sa area. Yung tumulong sa funding. Kalahati hindi ito yung 10%, 20% na commission. Sinasabi na yan ni Magalong Oo, sinabi na ni Mayor Magalong. Teka, hindi pa tapos yun. Ang matitira, 40%. Paghahati-hatian pa sa 40 million pala. Yung 20 million doon, paghahati-hatian pa ng ibang opisyal. Kasi yung 40 million na una, doon sa congressman lang yun. So, ang matitira doon sa construction ay 20 million. Ang sabi nung main contractor, may take home ka pa ng 3 to 5 million. Sabi ko, paano minagic yung
yung figures na yon. Yung pala, halimbawa yung sheet file, yung ginagamit sa flood control, ang gagamitin dito, bawa 9 or 12 meters yung standard, ang susunod na raw ay 3 meters na lang. So, hindi na totoo yung binabaon. So, ito, makakaranas tayo sa Central Luzon. CLTV News, may nangyaring ganyan dito sa Dito. Pampanga. Yes. Bumubuwal na lang ang problema. Tama si Dr. Mitch. Nasaan yung accountability? So, magrereklamo tayo sa smuggling, sa agriculture. Tuloy-tuloy ang smuggling. Ang tanong, sino nahuhuli? Yung security guard? Yung bantay sa bodega? May nahuli na ba na major culprit doon sa smuggling? May nahuli na ba na major na may sala sa corruption dyan sa mga construction na yan? Wala. Bakit? Dahil yung mga taong gumagawa ng batas at may impluensya at magdidesisyon ay kasama sa kultura ng korupsyon. At yun yung sinasabi mong naramdaman natin nung nagpapalakpakan. Ayun, nandun sila. Yung mga taong kasama sa kultura na yan. Nandun mismo. Kaya gusto natin yan abangan. Magkakaroon ba talaga ng investigasyon tungkol dyan habang ang pork barrel nyo, ay doon napunta sa mga flood control na yan. Si Ems, nakakaramdam ka ba o nakakakita ka ba ng pag-asa? Are you hopeful? Sa mga pumasok po ngayon sa nakarang election, parang medyo napanghihina na talaga ng loob yung mga kabataan talaga. Na parang kinampanya na natin yung mga tamang leader na dapat ihalal, pero parang hindi pa rin nakikinig ang sambayan ng Pilipino. Meron parang hopelessness na nararamdaman. Pero gayon pa man, meron mga political leaders na nagpapakita na posible naman, like halimbawa na lang si Mayor Vico Soto, para pinapakita niya na posible naman na malinis yung pamamalakad sa isang lugar. Kaya hopeful pa rin tayo. And I think what should be emphasized more in the SONA then is the morals na ini-embody natin as Filipinos. Kasi ang daming pangako, ang daming accomplishment. Pero ano nga ba yung moral compass na nag-guide sa'yo bilang isang government official? Siguro doon yung hinahanap pa natin yung transparency, doon sa mga naging transparency, accountability sa mga government officials. Oo, nakakahiya sila. Oo, nagalit yung Pangulo natin sa kanila. Pero sila mismo, after ba ng SONA na to, pupunta ba sila sa harap ng camera at aaminin na, oo, nagkamali kami. Oo, nangurakot kami. Makita ba natin yun? Siguro hindi sa panahon ngayon, pero sana maramdaman nila na kailangan natin ng ganung accountability para alam natin kung paano tayo makakausad pa sa mga darating na panahon. Kaso may biruan nga kanina kami, nagbibiruan eh. Sabi ni President Billy, kaya daw nagtayuan, nagpalakpakan, may bumulong daw sa likod. Ang hindi tumayo at pumalakpak, corrupt. So tayo, kaya lahat ay tayuan. Biro lang yan, biro lang. Medyo delayed reaction eh. Pero marami siyang binanggit, di ba? Actually, ang isang tumatak sa akin, hindi ko alam kung may kinalaman ang naganap na politika nung nakaraang midterm elections. Kasi noon lumitaw yung nagsabi siya na kailangan investigahan yung mga joint venture agreement. Yes, diba? Hindi niya binanggit yung prime water at yung iba pa na pag-aari ng mga bilyan. Hindi niya nabanggit yung prime suspect. Yung prime suspect. At saka hindi lang ang kaso niya, yung concept ng nabanggit lang niya yung tubig, di ba? Na 6 million daw yung mga affected na nagreklamo. At yung luwa ay nagbigay na, nagpadala na nag-submit na ng report. Ine-expect natin kaso niya kasi mayroong clamor ngayon, yung mga labor groups at iba't ibang sectors, yung NAIA PPP. Nabanggit yung prime water, pero yung NAIA PPP, ang implikasyon pala nito, tataas ng 300 to 1,000% yung mga fees. Tapos more than 50% pala ng kliyente ng airports natin, hindi pala turista at hindi mayayamang namamasyal sa Europa, sa Japan, sa ibang bansa. Kung hindi mga ordinaryong mananakay at OFWs. More than 50% pala. So ito yung mag-absorb ng 300 to 1,000% increase. At ongoing na yung mga increase without waiting for the completion of the projects in NAIA. Sana po mga kababayan, tingin ko ang solusyon dito, baka makatulong, ay kung kinakailangan magmarcha, magsalita at kumilos ng taong bayan. Kasi kung magdedepende lang tayo sa mga pronouncement ng mga politicians,
at ilang mga leaders, baka kaso niya, baka walang mangyari. Baka tingin ko kinakailangan mag-ingay na yung taong bayan mismo taong bayan na. Tsaka yung kabataan. Yan ako, laki ng pag-asa ko sa inyo. Sabi niya, hindi niya papayagan na magkaroon ng mga insertion sa budget. Isusoli daw niya yung mga di bali daw na sa bandang huli, reenacted budget na lang. Ngumiti ba si Senate President nung sinasabi niya sa background? Parang hindi naman. Parang after that, bumubulong-bulong sa kanya. Anyway, nawala online yung insertion. Nawala. Hinahanap namin yung data So, anong hinahanap nyo. Oo. Grabe. Pero ako, hindi ko makakalimutan yung sinabi niyang mahiya naman kayo. Oo. Sana sinabi niya mahiya naman tayo. Oo. Sa taong bayan, sabi niya, kawawa ang sambayanan. Itong usapin naman ng infrastructure, nabanggit din niya. Build, kasi parang pinatamaan niya yung build ni Duterte. Parang lang, pero puro pahaging naman di ba? Siguro sa pagbabalik natin, yun yung puntahan natin, yung mga binanggit niya sa infrastructure, at iba pang mga aspeto. Alam mo, sa totoo lang, pag-post SONA analysis, kulang talaga ang 2 oras. Handa ba kayo na mag-extend ng 3 hanggang 4 na oras? Huwag po kayong aalis. Babalik ang CLTV 36 SONA 2025 special coverage. Dumarami ang mga nalilikhang hanap buhay sa ating bansa ngayon. Magpupursige ang DOLE, DTI, DSWD, kasama pati ang DOT at mga kaugnay na ahensya sa paghahanap ng paraan at ng mga oportunidad para sa natitirang 4% ng ating puwersang manggagawa na hanggang ngayon ay walang trabaho. Ipagpapatuloy natin ang pagbibigay ng puhunan sa mas marami pang negosyante para makapagsimula ng maliit na negosyo o micro-enterprise sa mababang interes at walang kolateral. Pati na rin ang kapital at proteksyon para sa mga yamang isip. At para sa mga tinataguyod natin mula sa kahirapan, patuloy tayong nagbibigay ng libreng training at puhunan para makapagtayo sila ng sariling negosyo. Hindi tayo titigil hanggang halos 2.5 milyon maralitang pamilya ay matutulungan natin na magkaroon ng kanilang sariling maliit na negosyo. Palalaguin natin ang mga industriya, mga pabrika ng sasakyan, pulmahan, electronics, biotechnology, pharmaceuticals, critical minerals, telang Pinoy, halal, construction, mga planta ng kuryente. Ngunit, nananawagan pa rin ako sa ating mga negosyante. Mamumuhunan kayo sa ating agrikultura. My single resounding message to the international business community is this: the Philippines is ready. Invest in the Filipino. Our cavalcade of dependable and hardworking Filipinos, innately skilled, adaptable, and possessed with a heart for service are here, ready to work and to succeed with you. Sa mga nagtatanong kung nasa na ang 20 pesos na bigas, ito ang aking tugon. Napatunayan na natin na kaya na natin ang 20 pesos sa bawat kilo ng bigas nang hindi malulugi ang ating mga magsasaka. Simula nung pag-apak niya, or nung nangangandidato pa lang siya, we all know na ang dami niyang naging project. First of all, sinabi niya nga na ibababa niya into 20 pesos yung bigas, which is hindi nangyari. And sadly, kawawa ang mga farmers because sila ang naghihirap, pero sila ang nalulugi. So, sa nangyari, hindi mahirap ng paniwalahan na magagawa niya pa yun. Lalo na ngayon, nagkaroon ng kalamidad, yung mga takbo ng mindset niya, napakalayo. Kumbaga, na yung sasabihin niya na yung baha gagamitin tag-ulan, sa tag-init. Which is napaka-imposible ng mga nagiging plano niya. And hindi siya
nagiging konektado sa kung anong dapat na. Bumaba naman yung bigas. Kaya lang, hindi naman ganun na para sabihin mong ano ba ang tawag dito? Napatunayan niya. Ganun pa rin, marami pa rin naghihirap sa mamamayang Pilipino, di ba? Lalo na ngayon, mas grabe yung krisis. Mababa nga ng konti ng 20 yung bigas, pero yung mga bilihin naman katulad ng ulam, grabe. Sobrang taas. Sample, yung manok, 280 per kilo. Yung baboy, 400 plus. Oh. Ano na lang ulam namin? Itlog. Pati itlog, mahal na rin. Oh. Pero ganun pa rin. Parang feeling ko, krisis pa rin. Wala pa rin, pagpapatunay tungkol sa bigas. Ganun. Nagbabalik po tayo sa Ulat sa Bayan, the CLTV 36 SONA 2025 special coverage. Kasama pa rin natin ang ating mga bisita na tumutulong sa atin ngayon na suriin ang katatapos sa SONA ni Pangulong Marcos. Doon sa babalikan natin yung infrastructure at transportasyon, may mga binanggit siya. Siyempre, binanggit niya yung love bus. Dati, sumasakay ka ng love bus mula Escolta hanggang Makati, di ba? Pasig, hanggang Manila. Oo, yung mga gano'n. Naalala ko yun yung love bus na yun. Ano pala yun? Proyekto ng nanay niya, ni Imelda, no? Tapos, binanggit din niya yung mga diskwento, katakot-takot na diskwento para sa mga estudyante, PWDs, senior citizen, nabanggit niya yung LRT, MRT, ibang pan-transport system. Marami siyang nabanggit kaugnay ng transportasyon at tungkol sa infrastruktura. Hindi ko alam kung anong mga tumatak sa inyo na sa mga binanggit niya at kung ano naman yung nakikita ninyo na dapat binanggit niya pero hindi niya binanggit pagdating sa infrastructure and transportation. Meron ka bang inaasahan na dapat sinabi niya pero hindi niya sinabi? Na-appreciate ko yung the way na sinabi niya na bababa ang oras ng pagbiyahe. Yun. Pero dahil nga nabanggit niya yung bridge na nag-collapse, nabanggit niya din yung sa flood control that it's not working because there might be some corrupt practices, huwag naman sana sa mass transport. So pwede bang sanang tutukan din ang accountability at transparency ng mga proyekto na ito kasi hindi biro ang transportation pagdating sa public safety. Oo, pag nagkaroon ng aksidente tungkol dyan sa public transport na yan, ilang buhay. Kaya sana ito ay tutukan na habang ginagawa pa siya. Hindi yung pagdating ng panahon tulad ng flood control, tapos na siya, tapos nagkaroon ng problema, yung bridge tapos na siya, tapos nagkaroon na ng mga nasawi, nagkaroon na ng aksidente. Huwag sanang mangyari yon. So, maganda sanang marinig ito ng Pangulo na ngayon pa lang maglagay na siya ng, let's say, accountability officers para tignan ito. Okay? Kasi public safety ito. And then, ang hindi niya nabanggit ay consumer index at saka market price, lalong-lalo na sa oil. Na, gusto ko sana itong marinig, lalo na tayo. Hindi naman tayo tulad ng mga ibang bansa na saganang-sagana sa oil. Or meron tayo pero hindi natin siya ine-explore or kulang under, hindi ko alam kung ano ba yun? Underutilized, underexplored. Oo, yun. Yun yung maganda sana na... Langis lang. Meron nga sinasabing the black gold sa Mindanao, it's langis. Pero hindi yung Pilipinas ang nakikinabang. Diba? Andyan ang Shell, ang Petron. Yung yaman ng bansa natin, yun ang problema. Hindi ang Pilipinas, ang Pilipino nakikinabang kasi nasa pribadong kamay. At kadalasan, mga dayuhan. Yun ang gusto kong marinig. Sana. Oo, na hindi nabanggit kanina. Yes. Gusto kong balik yung sa transport, picking off from Dr. Mitch's point.
yung accountability. Kasi kung hindi sa sample ngayon, yung pangako mo na magiging maayos yung mass transport system, yung quality ng bridge, quality ng construction, tapos patuloy yung parang unbridled corruption, walang napaparusahan. Yung mga pumalakpak, teka muna, ano lang yan, pahinga muna tayo, bawi tayo pag malamig na. Alam mo, yung mga ganyan yung mga kriminal eh. Palamig muna, punta muna sa mga bundok, sa mga rest house nila, tapos balik na naman sa operasyon. Palamig muna. So, kung walang mapaparusahan, walang sasampulan, walang mangyayari sa atin. Tapos gusto kong balikan yung presyo ng langis, kaso pero parang mahalaga sa accountability ang moral ascendancy. Diba? Oo. Parang sino ka para magsalita? Parang gano'n. Hindi ba gano'n? Kasi gano'n ang nakikita kong comments eh. Although, syempre, yung mga marami naman aktibo sa mga netizens, yung merong yung parang, yung iba, totoong mga tao, yung iba naman, mga trolls, mga anti-BBM, kasi malakas naman talaga yung mga makadigong naman, di ba, na nagko-comment. Pero generally, ang nakikita ko dun sa mga ordinaryong mga tao, parang ang tanong nila, mangyayari ba yan? Mangyayari ba yan? Yun yung tanong. Sigit ko lang, attorney, sorry, kasi parang ako, hindi ko sinasabing 100%, pero gusto ko magbigay ng example, extreme lang to, no? Si Yitzhak Rabin ng Israel dati, yung pinuno ng Israel, siya at saka si Yasser Arafat, sila namumuna sa pagmamasaker ng bawat isa. No? Pero ironically, he was involved, at saka si Yasser Arafat, sa peace process, at ang pumatay kay Yitzhak Rabin ay kapwa niya Israeli. Ang point ko rito, siguro parang iota of hope na sa isang taong baka yung pamilya niya at siya mismo ay bahagi ng kultura ng korupsyon, baka sakaling sa pagkakataon na to ay magkaroon ng pagbabago. Hindi ko sinasara yung pinto dyan, pero ang point, nasaan yung sample? Siguro nag-aabang ang taong bayan, sumampol ka kung totoo yan, di ba? Tapos gusto kong, importante kaso niya kasi yung presyo, related dyan sa transpo, sa kabuhayan, yung sa presyo ng langis, paulit-ulit na sa news, yung pinaka-angkla ng presyo ng langis sa buong daigdig ay yung Brent crude. Bumagsak na to from 80, 77, 75, 73, $68 na per barrel itong mga nakakaraang linggo. Pero sa Pilipinas, tumataas pa rin. Alam mo ano sabi ng gobyerno? Hindi, kasi unawain natin, nag-i-speculate sila. Teka, yung mga negosyante, mga traders, pwedeng mag-speculate. Tayo ba kaso niya? Wala tayong karapatang mag-speculate na sa isang linggo, hindi na tayo makakabili ng pagkain. Sa isang linggo, magmamahal ang bilihin. Pero yung mga negosyante, pwedeng mag-speculate and they have the power to implement solutions. Tayong mamamayan, hindi, mag-abang na lang tayo ng pagtaas ng presyo. Hindi, kasi market forces yan eh. Hindi, kasi hindi natin parang tayo pa yung nagja-justify nung pagpapahirap sa atin. Di ba? Yeah, Attorney Virgie. Kasi because of the oil deregulation law, when it comes to langis, parang, di ba, deregulated. Ibig sabihin, ang gobyerno nandiyan to regulate. Kaya kapag nagkaroon ng deregulation, ibig sabihin, nag-hands off ang government. No, hands off ang government, wala siyang pakailam at buong-buo niyang ibinibigay sa pribado. Kapag ganoon, ay talagang wala kang magagawa dyan. Kasi pag pribado ang pinag-uusapan natin, kita lang ang concern yan. Hindi yan kahit kailan service. Binanggit din niya kasi yung electricity, pinagmalaki nga niya na marami na rin na na nakabitan ng kuryente. Pero sa buong mundo, ang Pilipinas ang isa sa may pinakamataas na presyo ng ng kuryente. Bakit? 'Di ba? Again, binanggit naman niya. Diba? Nasa kamay ng pribado. EPIRA, sa EPIRA kahit pa ang ating telecommunications, 'di ba? Napakataas, tapos bagsak naman sa marami. Ang ibig sabihin, ito yung mga utilities, mga services na dapat hawak ng gobyerno. Sabihin, hanap ng solusyon, di ba? Laging walang pagkikitaan. Pero yung mga bagay na may siguradong kita, tubig, kuryente, langis, walang lugit dyan eh. Pero, bakit binitawan mo?
binigay mo sa pribado. At wala kang control sa pagtaas ng presyo niyan. Kaya dapat, sa buong mundo, telecommunications, lahat hawak ng gobyerno. Pero doon sa Pilipinas, hawak ng pribado. Di ba? Kaya, ibig sabihin, ito yung mga bagay, para masolusyonan mo yung napakaraming problema, dapat panghawakan mo ito. At i-regulate. Ngayon, kung naka-hands-off ka, wala talagang mangyayari. Oo, meron na daw papalaganapin, palalakasin yung net metering system para yung sumosobrang kuryente na na-degenerate ng mga Pilipinong mahihirap, maipagbibili nila. Parang yung tubig ng baha iipunin, no? Kaya, tapos magagamit mo sa alam mo, Son, parang ito kasi yung mga magmula kanina, yun ang binabasa ko sa mga comment ng mga tao. Parang yung mga tao parang iisa ang timpla. Parang puro pagdududa ang meron sila. I don't know, parang nakikita ko nga sa inyo, parang puro kayo mga duda kung paano gagawin. Magaganda, pero duda kayo kung salita versus reality. Hindi, ako nga naisip ko, di ba? Talaga, lalo na sa isang nanay, sa isang babae, may mga pinakamahalagang mga, di ba, serbisyong pagkalusugan, pag-edukasyon, at pagkain. Diba? Yan, napakahalaga niyan. Education, transportation, health. Naisip ko lang, bakit napakapangit? Sabi mo nga, Sonia, ang meron tayong education pero walang educational system. Kasi dahil hindi nakaplano, walang educational system, hindi nakaplano ano yung mga kurso na kailangan ng ating bansa para umunlad. Kasi kung ang tinutulak, ano yung mga kurso na kailangan ng ibang bansa at doon tinutulak ang ating edukasyon. Ibig sabihin lang, edukasyon, di ba? Parang ang pangit. Pero imagine natin kung ang lahat ng nasa gobyerno, kapag ikaw ay nagtatrabaho sa gobyerno, hindi ka pwede mag-avail ng private. Ibig sabihin, sasakay ka sa public transport. Pag ikaw ay nasa gobyerno, hindi ka pwede mag-avail sa private hospital. Dahil nasa gobyerno ka, magpapagamot ka sa public hospitals. Di ba? Pag hindi naman palagay ko, Sonia, magiging pinakamaganda ang magkakaroon ng tinatawag na educational system, gaganda ang transport system. Kasi yung mismong nasa gobyerno, nag-a-avail niyan. Pero kasi, kaya ang pangit at wala silang pakialam, they don't care. They don't avail that. Ay, bahala na yung mga mamamayan dyan, tayo, may pera naman, nandito tayo. Yung wawang, bumalik. Kaya, sa kanila. malaki talagang, malaking problema yung wawang talaga na yan. binawan ni Pinoy. Pinoy. Bumalik ngayon. O sige, puntahan natin yung healthcare, social services, at saka yung iba pa, no? Tanungin ko naman ang ating kabataan, si Ems. Familiar ka ba dun sa pinagmamalaking 4Ps? Tsaka yung mga pinalawak na benepisyo para sa iba't ibang mga nasa laylayan ng lipunan? Ako naririnig ko lang po sila at sabi naman po nila, nakakatulong naman po sa mga 4Ps talaga, yung ganung mga programa po. Pero hindi ako ganun kapamilyar talaga sa mga specifics niya, kung paano ka magiging bahagi nun, ano nga ba yung mga requirements, ano nga ba yung mga qualifications. And siguro yun din yung sinabing kanina ni Attorney Virgie, na dapat merong kaalaman yung mga tao sa mga programa natin sa gobyerno. Parang yung gobyerno yung magpapasimplify ng mga programa. Kasi kanina, for example, yung sa PhilHealth na banggit siya, na covered na ng PhilHealth ang ganitong operasyon, ang ganitong kasakitan, ganyan. Pero pag pumunta dun yung tao na sinabi po kasi ni Pangulo natin sa SONA na libre po pag po nagpa-check up po ako, pag po nagpaganito ako. Libre na. Libre na raw po. Bakit po nagpapabayad po kayo ng ganito? Hindi naman po pala naintindihan talaga ng mga Pilipino kung ano nga ba yung pinaparating ng Pangulo natin. Kaya mahalaga na naintindihan ng mga pangkaraniwang Pilipino yung mga serbisyong para sa kanila. Kasi at the end of the day, sabi nga pala ni Virgie, di naman po gumagamit ng mga serbisyong ganun yung mga public officials po natin. Kasi nga, they can afford naman yung mga private hospitals, private services po natin. So, yung mga ganun. And kanina, as a youth, tumatak din po talaga sa inyo sa mental health po. Yung priority or yung emphasis sa mental health. Malaking bagay po yun kasi talamak po yung depression, yung anxiety, ganyan po.
Pero kung titignan po natin yung datos, pag pinagsama yung psychometrician and psychologist sa bansa, hindi yan po abot ng 100,000. So, Ang bilang. paano po ma-accommodate yung lahat? Dadagdagan daw yung mga counselors. Mga counselors. Kasi doon sa EDCOM result, nakalagay doon na talagang kulang-kulang yung mga guidance counselors sa mga paaralan. Pero may mga nakapanayam ako na mga natapos ng psikolohiya, hindi daw sila talaga papasok sa mga paaralan na guidance counselors kasi ang taas ng requirements sa eligibility pero sobrang baba naman ang sweldo. Yun yung mga binabanggit nila. Oo. Ang ratio ng counselor sa estudyante versus estudyante ay napakababa. Imagine we have 2,000 plus education institutions here sa bansa natin at milyon-milyon yan na mga estudyante. Tapos ilan lang ang guidance counselors natin? Nasa less than 2,000? So imagine, so kung titignan mo pa lang, 2,000 ang institution mo, edi isa lang na guidance counselor kung titignan mo kung lahat. And then, ang nakakatakot dyan, sa mental health, nabanggit niya kanina yon, that is true. Mental health ang greatest challenge of this generation na tinatawag natin Gen Z. I don't know if it has something to do with digital, no? Oo, na kaya ba ngayon na nagkakaproblema ng mental health? Hindi tulad kasi natin nung kabataan natin eh. Kapag nalulungkot ka, lalabas ka, eh, magkakayayaan kayo, eh, magkukwentuhan kayo. Ngayon ang mga kabataan, pag nalulungkot, mag-isa. Alam mo, nung kabataan namin, parang hindi man kami nalungkot, puro nagagalit kami. Kasi tignan niyo, digital, di ba? Naalala mo, no? This digital world, world, parang yung inaalis sa atin, yung pagiging social being natin. Di ba? Kaya yung dati... Kasi meaning the interaction. Yes, kasi yung dati, yung binabanggit nga ni Mitch, pag may problema ka o kung ano pa man, lalabas ka, makikipaglaro ka. Iba naman talaga kapag face-to-face at ganyan. Ngayon, pag nalungkot ka, andoon. Diba? Sa Facebook ka o saka, yung Facebook and maraming social media, it creates a world of illusion. Diba? Kasi nga marami lang doon ang napapakita yung mga magaganda. Pero hindi naman yun. Yes. Detach ka na sa reality. Yeah, okay. Kaya sa US, bigla na lang, siguro yun yan, pag tama si kaso niya, pag nalulungkot ka noon, lalabas ka, mamarcha tayo, ganyan, okay, maglalaro. Sama kaibigan, ganyan. Pero ngayon, pag nalungkot, maglalaro, yung laro, puro barilan, puro patayan. Kaya pag hindi na kontento yung bata sa US, ilan yung mga bigla na lang babaril. Mga bata. Ang dami ko napapanood bigla na lang mamamaril. Sa international news na gano'n. Teka muna, siguro bago maubos ang oras natin, balikan lang natin yung sinabi ng Pangulo na wala nang guerrilla at hindi na muli itong mabubuo. So, alam ko, ikaw ay involved sa peace question, kayong dalawa, no? Hindi ba? Hindi, ibig sabihin, hindi totoo yung sinabi niya na wala nang mabubuo. Ganun ba? Kasi Balak mo bang magbuo? Kaya ko ito sinasabi. Sige. Kaya ko naman ito sinasabi, alam naman. Oo, Canuel nga kayong dalawa. Sige, si Canuel muna. Oo. Alam mo, kung gusto tapos na ba talaga ang armed insurgency? Kaso niya, lahat ng mamamayan, in fact, kahit yung mga revolutionaries, mga rebelde, kaya lumalaban yan, nangangarap yan ng isang lipunan na mapayapa, maunlad, di ba? Wala namang rebelde na nangarap na habang buhay, magpatayan tayo, di ba? Hindi. Nangangarap din yan para sa pamilya, para sa mga anak nila. Ang problema, kapag hindi naunawaan ng mga leaders ang pinagmumulan ng conflict, ng pinagmumulan ng problema ng lipunan, parang ugat lang ng damo yan. Putulin mo ng putulin ng damo, miya't tutubo yan. Di ba? Tapos kung ang solusyon mo dyan ay chemical, napapatayin mo yung damo, sisirain mo naman yung environment. So, kinakailangan, sinserong gobyerno ng taong bayan na ina-address yung mga fundamental problems yung ng mga lipunan. Roots, yung mga pinag-uugatan. Kung hindi mo man aasahan sa mga politiko natin ngayon, kaya nananawagan tayo sa kabataan, sa ating mga mamamayan, makilahok at makialam. Hindi, sabi nila, hindi necessarily para manggulo, mang-away, o labanan ng gobyerno, pero kung kinakailangan magprotesta, lumaban, para i-address yung mga pinagmumulan ng problema. Pag na-address natin yan,
diyan magsisimula yung mawawala na Pero rebellion. meron siyang ni-report na yung mga Pilipino na nasa dating conflict, affect yung mga may areas in conflict. 13 million na Pilipino daw yung nakikinabang na sa ngayon sa mga proyekto na in-initiate na nag-a-address ng mga usapin ng conflict, sabi niya. Alam mo, kaso niya, okay lang yun kasi may kapital, may pondo ang gobyerno at malaking bahagi niyan marahil ay napupunta sa mga well-meaning programs or projects. Pero pa yung initiative ng mga NGOs na Sana wala namang may mga corruption. social enterprise, di ba? Ganyan-ganyan. Okay lang yun. Pero, again, pag hindi mo in-address yung problema sa kahirapan, sa lupa, tapos yun nga, recently, kung gusto mong matuwa yung mga manggagawang Pilipino, hindi ka magdi-dribble ng 100 at saka 200 pesos na barya-barya para lang maging bula. No? Nangyari, umasa ng ilang taon ng mga manggagawa at ang pinakahuling legislated wage increase ay 1989. Ano? Kinatandaan na ng mga kabataan, ng mga pamilya ng manggagawa. Tapos, ngayon, 100, 200, dinribble pa. Tapos, ang study ng ibon ay parang 1,500 to 1,900 ang average na kailangan ng isang pamilya. Tapos, ito pa, yung palang 100 to 200 pesos na wage increase, ayon sa pag-aaral ng ibon, ay wala pang 2% ng gastos ng isang ordinaryong kumpanya, kaya hindi totoong malulugi. Tapos, ang dinadahilan nila, yung mga maliliit na mga negosyo na less than 10 or 9 yung mga empleyado, na hindi naman kasama sa batas. So, niloloko tayo nitong mga nagbibigay ng datos. Ngayon, itong mga gantong pagpapahirap ka, Sonia, ang nagpapapalala ng kondisyon ng ating mga mamamayan sa kahirapan, ito lagi yung pagmumulan ng conflict. Pag hindi mo in-address yan sincerely and honestly, kahit na patayin mo pa yung patong-patong na layers ng rebelde o mga kalaban ng sinasabi nilang normal na mga institusyon, babalik at babalik yan. Babalik at babalik yan. Hindi totoo na mawawala yun. Kasi nga, in fact, magpapatunay yun sa dami ng gusto niyang gawin. Gusto niyang gawin yan dahil nga matindi yung krisis, matindi yung kahirapan, matindi yung problema. At again, hanggat hindi nire-resolve yan mula sa fundamental na dahilan ng problema, hindi talaga mare-resolve. Kaya hindi totoo na na wala na yan. Kasi ayan, balak pa nga niyang mag-resolve pero we are yet to see kung mare-resolve. Baka nga, ayun, magandang, di ba, isa sa mga pinagraralihan lagi, yung foreign relations, di ba? Dahil pag pinag-uusapan natin ng foreign relations, siyempre, soberenya ang nakataya dyan. Isa yan sa napakahalaga na hindi binanggit. At mahalaga yan. Nabanggit siya, one-liner. Ayan, one-liner. Yung sinabi niya na friend wala, to everyone, kaibigan tayo enemy to no one. Enemy to no one. Sabihin, non-aligned. Friend to the United States, enemy to my people. Kasi 19% tapos zero tariff yung katapat. Parang nakakalungkot. Parang hinahanap mo. Friend of the US. Oo nga hindi ba? Mahalaga yung pag-usapan. Mabanggit ngayon kasi nandito nga tayo sa Central Luzon, di ba? Para gawin mong ammunition depot ang Subic. Di ba? Di ba? Tapos, yan yung mga bagay na nangyayari na ngayon pero hindi niya nabanggit. Hindi niya binanggit. Pagkatapos, pasok ng pasok. In fact, pagpasok ni BBM, siya yung pasok ka agad at nagparami ka agad sa mga EDCA sites. Di ba? Dagdag 23 agad. 23 na yata. Mga 30 plus pa raw. Nationwide. Yes. More than the US bases. Tapos, pumapasok pa siya sa mga military agreements sa Japan. Pasok siya sa military agreement sa Japan kahit pa hindi pa nga resolbado at hindi pa nga nabibigyan ng hustisya ang ating mga lolas, 'di ba? Pero pasok siya sa military agreement sa Japan. Ang nakakalungkot, 'di ba? Meron tayong EDCA dahil ang sabi ang EDCA ay implementing rule ng VFA. Ang VFA daw ay implementing Visiting rule Forces ng Agreement. ng Mutual Defense Treaty. O diyan. Pero
Paano yung mga ibang agreements? Wala naman tayo mutual defense treaty with Japan, with New Zealand, and other countries, and yet, pumasok na siya sa maraming agreements. Anong basis nun? Diba? Para bang Pero hindi lang naman siya, all the past presidents. Pumapasok, pero ito yung pinakamarami siyang pinasok. And formally, he entered into an agreement. O, sige, mag-break muna tayo, ha? Okay, sige. Pagbalik natin, mahirap pag masyadong maraming alam ang bisita, tsaka madadal. Wag po kayong aalis. Magbabalik ang Ulat sa Bayan, the CLTV 36 SONA 2025 special coverage. Kamakailan lamang ay matagumpay nating nailunsad ito sa Luzon, Visayas at Mindanao, kagaya sa San Juan, Pangasinan, Cavite, Occidental Mindoro, sa Cebu, sa Bacolod, sa Guimaras, Siquijor, Davao del Sur. At dahil sa ilalaan nating 113 bilyong piso upang palakasin ang mga programa ng DA, ilulunsad na natin ito sa buong bansa sa pamamagitan ng daan-daang Kadiwa Store at Center sa iba't ibang lokal ng pamahalaan. Binabalaan ko ang mga trader na magtatangkang magmanipula ng presyo ng palay o ng bigas o manloloko ng mga magsasaka. Hahabulin namin kayo dahil ang trato namin sa inyong ginagawa ay tinuturing naming economic sabotage. Kakulangan ng classroom, matagal na problema na yan ng DepEd noon pa. Taon-taon na lang kapag nagbubukas ang school year, sinasabi ng gobyerno, kulang ang mga classroom, kulang ang mga pasilidad sa mga pampublikong paaralan. Pero ang nakakalungkot, sa napakataas at sa dami ng budget ng DepEd sa lahat ng ahensya ng gobyerno, still, hindi pa rin matugunan yung mga kakulangan sa classroom. Kailangan itong pagtuunan ng pansin. Ngayon, ang tanong mo kanina, paano ito makakatulong o makakatugon sa mga pangangailangan ng mga estudyante at mga guro? Malaki ang may tutulong nito kung talagang bibigyang pansin ng gobyerno yung kakulangan ng mga classroom at kakulangan ng mga guro sa mga pampublikong paaralan. Ayusin ang sistema para tumaas ang antas ng ating edukasyon. In fairness naman sa BBM administration, ginagawa niya lahat ng makakaya niya upang matugunan ang problema ng edukasyon. Yes, nararamdaman namin ito. Siguro yung overload tsaka overtime, dapat bigyan ng mas maraming insentibo o benepisyo ang mga teachers para mas lalo nilang magampanan yung kanilang mga tungkulin at responsibilidad pagdating sa pagtuturo sa mga bata sa mga iba't ibang pampublikong paaralan sa buong Pilipinas. Given nga po daw na libre na daw po yung mga pag-aabutan natin gaya ng JDL, kamusta naman po yung serbisyo nila? Minsan okay, minsan hindi. Minsan meron talagang mga pasaway na pasyente, may pasaway din naman na nagbabantay. Pero para sa akin, okay naman, pero inaanap ko yung syempre gusto ko yung mababait sila, gano'n. Mabilis naman. Wala nang tagal, hindi na katulad dati.
magbabalik po tayo sa Ulat sa Bayan, the CLTV 36 SONA 2025 special coverage. Okay, so ito na yung panghuling bahagi, no, ng ating talakayan ngayon. Merong mga magmula kanina nagre-react dito sa Facebook. Bakit hindi niya natalakay yung Maharlika Fund? Yun yung tanong. Kasi nung nakaraang SONA, nabanggit niya yan at ang daming nag-react dun sa Maharlika Fund na yon. Meron ba kayong alam tungkol sa Maharlika Fund? Anong nangyari? Kasi ito yung isa sa mga hindi daw niya nabanggit. Oo nga naman, no? Hindi niya nabanggit ito. Tapos, merong mga talagang generally, ang sinasabi nila, hindi sila parang kung talagang aware siya sa mga kurakot sa iba't ibang gobyerno, iba't ibang departamento ng gobyerno, di sana pinakulong niya yung mga yan. Halatang nagpe-perform lang, parang gano'n naman ang sabi. Tama, sumapul ka, pumalag ka, di tulad ni Baste. Sabi naman, bigla ko tuloy naalala si PNP chief. Di ba nabanggit niya si PNP chief? Oo, pero binanggit niya dun sa mga athletes, hindi dun sa tungkol sa peace and order, hindi dun sa part na yon. With humor. Oo, natuwa nga siya, parang gusto pa niyang humalakhak di ba, dun sa part na yon. Ikaw ba, hindi ka ba naman natuwa? Hindi ka ba nanood nung libreng yung boxing sana na hindi natuloy? Sa totoo lang, 16 million daw ang na-raise. Hindi, umabot kasama yung goods, 20 million ng total. 20 million. 16 million yung cash. Anyway, sa totoo lang, may kasabay kaming conference nun with Calyodi and Attorney Luke nung umagang yon. Pero kung dumating si Baste, sa totoo lang, kahit 5,000 pa yung ticket, bibili ka? Mangungutang ako. Manonood kaming pamilya ko. Gusto ko manood Gusto ko manood para matanggal ang yabang nitong lukulok sa Mindanao. Alam mo, minsan, ang daming comment, pati yung mga kaibigan ko, ba't pinatulan yan? Ba't bumaba si General Torres sa level na yan? Minsan, sa dynamics ng politics at saka communication, minsan dumarating ang point, kailangan patulan mo At pag pinatulan mo, dun lalabas yung tunay na kulay. O lumabas nga yung tunay na kulay. Manang-mana sa tatay niya. Yung tatay niya umatras kay Governor Coscuela at umatras kay Waldi Carbonel. Hindi, nagtago si Digong doon. Iniwasan yun, di ba? Ito si Baste. Ewan ko. Alam ko, paborito mong subject matter yan para sa may tungkol kay Digong. Duterte, gigil na gigil ako dyan ang puntahan natin dito sa huling bahagi ng ating talakayan, kung meron kayong mga particular na narinig kanina na gusto niyong suriin o i-present o tutulan o sang-ayunan. Pero ang siguro sa part na to, kasi nabanggit nyo kanina, merong mga bagay na hindi niya binanggit. Pero dapat banggitin. Of course, Dr. Mitch already started kanina. Sabi, ba't naman hindi niya binanggit ang CHED? Sabi niya. Siyempre, ang interest niya nandito sa higher education, di ba? Although narinig ko rin na binabanggit kanina na parang ang isa nating problema, yung values. Wala ba kayong, doon sa SONA ni Pangulo, hindi nyo ba nakuha yung ganong mensahe na tungkol sa value system nating mga Pilipino? May mga binanggit naman siya, yung enhancement ng ating patriotismo, meron pa siyang kinote tungkol sa patriotism Di ba? Hindi ba nag-resonate sa inyo yon bilang mga makabayang mga mamamayan, Dr. Mitch? Sa akin, hindi siya madiin lalo na during that time na patriotism yung pinag-uusapan niya. Nag-English siya, tapos medyo, hindi ko alam kung did you catch the whole phrase nung may kinote siya? Hindi masyado. Tapos ngayon, hindi siya umaabot sa akin na yung patriotism na, okay, aabot ba tayo sa patriotism na punto na kaya mong hindi bumili ng imported? Dahil lalo na may taripa, okay. Aabot ba tayo sa pagmamahal sa bayan na kapag may gera ay mag-e-enlist ka? Or aabot ba tayo kung sa ahensya naman, sa level na ahensya,
pag may gera ba, abot ba tayo sa peace education ang pag-uusapan natin at sentro ito ng mga lecture? So, nandun ako sa ganun na level na anong klaseng patriotism ang gusto niya sa atin. Lalo na nasa vulnerable position tayo ngayon na may gera sa Taiwan, nandyan nakaabang. Ngayon na naman, meron din kay Thailand at Cambodia. Tapos si Subic gagawing armament center. Tapos dumadami ang EDCA. Yung mga ganon. So anong patriotism kaya ang gustong hingin ng presidente? Talaga, again, plastic ako. Yung patriotism na binabanggit niya, nangunguna siya. Talagang plastic si BBM para kay Attorney Virgie. Kasi di ba, patriotism, pero pagpasok mo sa pwesto, ang una mong gawin, yun nga, pumasok sa napakaraming military agreements sa iba't ibang bansa, di ba? Para papasukin ang mga banyagang sundalo. Yung patriotism dapat, yung pakita mo doon sa pagtitiyak, pagrespeto sa soberanya ng bansa. Palagay ko, wala kang respeto sa sarili mong bansa kung iaasa mo na lang ang kaligtasan ng bansa mo sa iba. Diba? Kung iaasa mo na lang ang tiyan mo sa kapitbahay mo. Wala kang patriotism doon kung nakaasa ka sa mga imported na pagkain, diba? Imported na bigas, imported na isda. Diba? Isa tayong island, pagkatapos imported ang ating mga isda. Sinasabi mo na agricultural country tayo, pero imported ang ating mga gulay at prutas. Sinasabi mo na patriotic ka, pagkatapos, eto, pumasok ka sa mga agreements na niwala nga tayong mga mutual defense treaties diyan sa mga bansa na yan, katulad ng Japan, ng mga na New Zealand, and yet pumasok ka sa military agreements. Patriotism ba yun na hindi mo na ipagtanggol ang ating mga lolas, diyan, pumasok ka na kaagad sa Japan. Sana tiniyak mo muna yung hustisya sa ating mga lolas bago ka pumasok yung lolas na tutukoy mo, yung mga biktima ng mga victims ng World War II. Meron na ngang CEDAW resolution dyan, pero hanggang ngayon, di ba, yung parang nandun lang para mabigyan ng mga ilang mga tulong mula sa kasalukuyan ng mga welfare fund ng halimbawa ng Department of Social Welfare, pero wala talaga para sa yun. Nasaan? Anong klaseng patriotism yan, no, na sinasalang mo yung soberanya ng ating bansa, yung demokrasya, no, yung sarili mo, ako doon na lang sa yung tiyakin mo yung tiyan ng mamamayang Pilipino. Huwag mong iasa sa iba. And that means, paunlarin mo ang sarili mong agrikultura. Tiyakin mo ang ating mga magsasaka, ang ating mga mangingisda. Ako, kanina lang, ang pangunahin talagang, ayokong kalimutan to yung mga mangingisda, ibigay ng Korte Suprema at walang ginagawa ating mga batas na itong 15 kilometers na ito na nakalaan para sa ating mga maliliit na mga mangingisda, ibinigay mo na sa commercial, ibinigay mo na sa negosyo. Hirap na tayo sa mga mataas na bilihin, tapos ano mangyayari kapag ganyan? Lalo nang tataas ang presyo. Kaya talagang ewan ko, yung parang nagagalit ako dahil parang, ano ba yan? Ikaw pa ba ang nagsasalita ng ganyan? Pero ito ang mga ginagawa mo, taliwas sa dapat mong gawin. Ano sinasabi mo? Wala siyang karapatang magsabi ng mga ganon kasi yung kanyang mga polisiya at yung mga pinakikita niya ay taliwas. Ay taliwas. Doon sa mga pinangako. Yes, exactly. Meron ka ba, Canuel, na kanina kasi tinatanong ko yung kaugnay ng Maharlika Fund. Bakit ba hindi niya binanggit yon sa palagay mo? Siguro dapat tanungin natin si Presidente bakit niya hindi binanggit. Pero ito na yung analysis natin. Baka walang magandang dapat banggitin kaugnay ng Maharlika Fund. Kasi sa simula pa lang, ang suspect dito ng mga analyst, ito yung panunumbalik ng crony capitalism dahil sa discretion ng council, nung mag-handle ng Maharlika Fund, sila ang magdidesisyon sa investments. Ito ay ginawa noong panahon ng kanyang ama na itinakbo ng mga crony capitalist yung pera at yung iba nagpayaman sa pera ng
gobyerno at pera ng mga magsasaka, lalo na yung Coco Levy Fund. Binanggit niya, Binanggit magre-reform niya. doon sa levy on the coconut industry. Nakakatakot. Baka ulitin na naman yung hanggang ngayon, hindi pinakikinabangan ng mga coco farmers, kinamatayan na ng mga magsasaka nating coconut farmers, yung Coco Levy Fund na ginamit ng Coconut Planters Bank, United Coconut Planters Bank, ginamit ng San Miguel Corporation, umabot na ng bilyon-bilyon at nagkaroon na ng mga sub-investments, tapos walang pinakinabangan ng ating mga magsasaka, baka maulit to. So, ang tiningin ko, balik tayo kaso niya sa issue ng patriotismo. Ang tunay na gauge ng patriotismo ay hindi ang mga mabulaklak na mga salita, mga magagandang pangungusap, at mga nakakaakit na mga panawagan. Ang tunay na manifestasyon ng patriotismo ay yung konkretong mga programang gagawin ng gobyerno at ng mga leaders natin na madadama ng taong bayan. So pag ikaw ay namumuno, hindi naman hindi ko pwede i-claim na perfect yung mga stand ko, analysis ko, experience ko sa politika. Pero para malapit ka sa tamang approximation ng tamang posisyon, ito mga kababayan, mga kaibigan, mga kasama, lagi mong idikit yung iyong filosofiya sa interest ng nakararaming mamamayan. Pag ito yung compass mo, more or less, hindi ka malulubak sa bitag ng malalim na pagkakalugmok ng iyong bayan sa problema at kahirapan. Kung ang lagi mong salalayan ay yung interest ng nakararaming mamamayan, hindi yung interest ng negosyante, interest ng mga oligarchs, interest ng dynasty, interest ng US o ng foreigners. Kasi parang ngayon, yung pagbalik dito, yung 20 at 19% na ipinagmamalaki pa natin, ibinaba natin yung tariff with the US, pero sila zero tariff dito. Parang nakita ko na yung mukha ni Elon Musk na ngingiti-ngiti, tatawa-tawa, dahil yung kanyang kotse ay tinalo na ng BYD sa international market, yung Tesla, at ito ay talo na sa Europe. Baka sakali, sa Pilipinas ay umangat na naman ng benta nung nagkaroon ng glut, surplus production ng Tesla. Isa ang Pilipinas sa pagtatapunan nito, kaya ang baba na. Dati ang Tesla may mga 5 to 7 million plus pa eh. Pero yung malaking parang truck nila, no? Pero ngayon, makakabili ka ng Tesla less than 2 million o 2 million plus. So ito na. Parang ang point ko, kung patriotic ka, at yung nga pala, binanggit niya, no? Gagawin natin yung paggawa dito ng mga, sa industriya natin, ng mga produkto, no? Pero bakit mo pinayagan yung sinasabing modernisasyon na tinambakan ka ng mga surplus galing China? In-extend mo pa, hindi ba? Hindi totoong modernization yung jeepney modernization na ginagawa nila. Nabubulok na nga yung iba sa mga junk shop eh. Tapos hindi naman electric yun at hindi hybrid yun. Kumita doon yung mga kasabwat na mga organizations na may commission between 50 to 200,000 kada sasakyan. Tapos ngayon hindi mabayaran ng mga jeepney drivers. So anyway, ang patriotismo, Sonia, ay manggagaling sa tunay at konkretong aksyon, hindi sa mabulaklak na mga pananalita. Okay, kanina ko pa gustong tanongin ng ating kabataan kasi kanina na pag-uusapan natin yung peace and order. Kanya lang nag-break tayo nung nabanggit ko si PNP chief, no? Ikaw ba bilang isang kabataan at yung mga kaibigan mo na kapwa mo kabataan, do you feel safe sa kapaligiran kapag kayo lumalabas? Anong general sentiment pagdating sa kriminalidad, sa drugs, for example, Ems? Tumira ako sa Angeles ng 2 taon dahil nag-aaral po ako. And paggabi po, may mga kaibigan babaeng nakadorm. Lagi namin sinasabi, sabihan mo kami pag lalabas ka. Lagi may kasama dapat pag lumalabas ng gabi. Parang yung takot pa rin nandun. Kaya nang sinasabi ng ligtas na napuksa na yung mga drug lords, yung mga yung mga kriminal, ganyan. Hindi pa rin po talaga eh. Yung tinirahan ko po sa Angeles, meron po time na may umakyat sa dorm po namin, sa loob ng dorm namin, kumuha ng mga gamit.
Bukas ng pinto, nasa harap niya magnanakaw, ganyan po. So, hindi pa rin po talaga nararamdaman yung kaligtasan kahit na pag-uwi, sa mga public transpo. Kasi ako rin po nakaranas mismo ako ng muntikan ako manakawan ng cellphone. Na tinabihan ako sa jeep, ganyan po. Kaya hindi po talaga, and pinost ko po yun sa Facebook, and ang dami po nakaranas ng mga similar experiences. Kaya hindi ko po nakita dito yung kaligtasan sa bansa natin, lalo na sa mga kababaihan, at lalo na sa mga kabataan talaga, nararamdaman nilang ligtas sila. Kasi kung ligtas nga talaga, kahit na alas 10 ng gabi, kung lumabas ka, wala kang pag-aalinlangan, alam mong uuwi ka ng buo sa bahay ninyo. Hindi mo kailangan humanap ng kasama, ng katuwang para lang bumili ka ng tinapay sa labas ng alas 9 ng gabi. Kaya hindi pa rin po talaga ramdam yung kaligtasan na pinapangako sa atin ng ilang taon na, parang dekada na talaga na pinapangako na ligtas yung mga kalsada po natin dito sa Pilipinas. Obligado na tayong magpaalam sa ating mga tagapanood na kasabay nating nagko-komento sa SONA. Ang active so tingin ko nga kulang ang isang buwan na weekly na SONA serye dito sa ating programa para ma-cover o mapag-usapan lahat Siguro sa puntong ito, baka meron kayong maiksi lang kahit na one-liner na pagpapaalam sa ating mga tagapanood. Attorney Virgie, one-liner lang Sige. Hindi natin maririnig sa presidente ang tunay na estado ng lipunan. Maririnig mo ito sa ordinaryong mamamayan. Maririnig mo ito sa mga manggagawa na hindi niya man lang binanggit sa kanyang SONA. Maririnig mo ito sa mga magsasaka, sa mga mangingisda, sa mga kababaihan, lalo na sa mga kabataan. Yung mga street children, yung mga kabataan, wag mong hanapin, wag mong pahanap sa mga LGU dahil nandyan nga sila sa kalye. Yung mga kabataan, nandyan sila sa kalye. No? Parang hindi mo kailangang hanapin dahil makikita mo agad sila. Ayun, kaligtasan at magandang lipunan. One-liner, sabi ko, one paragraph. Sorry. One-liner. One-liner. Oo. Pero puro kama. Sorry. Biro. Wala na tayong oras. Dalawa lang. Una, hamon kay BBM at sa gobyerno na magpakita nung tinatawag natin, inaasahan natin accountability. May dapat maparusahan. Hamon yan, hamon. Hindi ko sinasabing magagawa yan, pero hinahamon namin ng gobyerno. Pangalawa, nananawagan ako sa taong bayan, sa mga sektor, sa mga organisasyon, kumilos tayo. Kasi kung hindi tayo kikilos, hindi pwedeng asahan ang mga politiko. Lalong-lalo na yung mga taong tumayo at pumalakpak kanina sa statement laban sa korupsyon. Yun lang po. Thank you very much, Dr. Mitch. Ako parang parehas ng kay Canoel. Kasi at the end of the day, dun ko makita na tayo pa rin ang lumalangoy talaga. Kung hindi natin maasahan ang ating gobyerno, pumunta tayo, mag-aral tayo, magkaroon tayo ng mga skills kasi tayo pa rin ang mag-aangat sa mga sarili natin. Pero ito rin ay isang magandang hamon. Itong SONA ng presidente, nakikita ko na hindi lang siya basta ulat. Kasi 3 years na lang sila. At hindi rin naman siguro natin ide-deny na of course we want our government to be successful. Wala naman siguro dito sa silid ang magsasabi na ay ayaw natin maging successful ang gobyerno natin. Kasi pag naging successful ang gobyerno, tayo yung magiging successful as a nation So, ang masasabi ko lang is, kung ano man yung kaya pa natin ibigay, iambag na rin natin. Thank you very much. Very well said, Dr. Mitch. And Ems, nasa iyo ang huling ang ating pag-asa ng bayan, ang kabataan. Ems, go ahead. Sa mga kapwa ko siguro kabataan, huwag tayong matakot at patuloy tayong manindigan sa mga alam nating tama at nararapat para sa ating bansa. Yun lang po. Maraming salamat sa inyo at dito po nagtatapos ang Ulat sa Bayan. Maraming salamat po sa inyong pagtutok. Ang hamon ay nasa implementasyon ng mga ipinangako at sabi nga ng lahat ng mga nandito na nakasama ko at sa mga nanonood sa atin, kailangan bantayan po natin, subaybayan natin kung matutupad nga ang mga pangako na ito
o ito ay tuluyan na mapapako. At abangan po ninyo ang mga iba pang mga serye ng diskusyon dito po sa CLTV 36 tungkol sa SONA ni Pangulong BBM. Maraming salamat po. Ako po si Sonia Soto at ito ang Ulat sa Bayan, the CLTV 36 SONA 2025 special coverage. Magandang gabi po.